At ang ating easy level ay manggagaling. Uy, ang tanong, saan nag-iisang songbird, Miss Regine Velasquez? Regine? Baba, alam mo naman na mahilig akong kumain. At sakali mang mapasarap ng bonggang-bongga ang kain ko at tumaba na talaga ako ng bonggang-bongga. Sa paningin mo ba, magiging sexy pa rin ako? Don't lie to me, yes or no? Ay, gusto ko yon, Ogie. Importante yan. Ang mga babae, lalo na, di ba? Sa iyong palagay ba kung sakaling lumobo si Miss Regine Velasquez, sexy pa rin siya sa iyong paningin? Ogie, don't lie to Regine. Yes or no? Yes. Yes ang sabi. Songbird? Penes? Tingnan natin kung sumang-ayon ang lie detector test na kasalukuyang sinusuri ni Inspector Balyarta na naligo kanina, finally, after 2 years. Kita-kita po natin ang dalawang linya na kulay blue, mga kababayan. Ayan po ay ang breathing pattern ng Mr. Ogie Alcacid. Marahil singer, kaya marunong ng proper breathing dahil hindi nababago ang breathing pattern ng composer-songwriter. At, medyo pasmado yata dahil ang kanyang green na guhit o ang kanyang pawis ay tumaas ng bonggang-bongga. Pero ang kanyang heartbeat ay para bagang tumitibok-tibok dahil kinakabahan sa tanong ng Songbird. Kaya alamin na natin para naman kumalma na si Ogie at makahinga din malalim si Regine. Inspector Balyarta, oo naman daw. Is it the truth or a lie? Alright, true. Wow! Kita mo naman, ha? Yun ang delikado eh. Oo. Uy, ayan Regina, kahit lumobo, ayun na. Hindi, sinabi ko naman sa kanya yun. Kahit lumaki pa siya, mamahalin ko siya habang buhay. Wow! Totoo yan. I love it! Songbird, ang haba ng hair mo! Alright, eto na. Talo na tayo dahil ito na ang difficult level.